ELITETV, Madam Premlata Thokchom. SMM, ME and MIS. Yeah, good morning everyone. I'm Sida Lapiriva, Madam Busu. Nupa na nupi ko to siya, makakanga siya. Aha, basta kayo hay kada pubi mo sa iyo. Ako yung mga sa iyo, talaga di sa iyo kada pubi itari sinema ko. This is a physical violence. Mga tupay ko mo na nam magataw ko. Pu na ko talaga kay kaglang na nam magkota wat si pam na ina fu ko. This is the physical violence. Kaya si ko bigano, yung important o ibani. Nupa na nupi ko to sa makakanga siya hay ko. Every experience ko na hay sige. Second na verbal abuse. Verbal abuse ay hindi sito direct nang wala. Ay, loy nupi kung bitaw ka na, dahil sa ko'y bi ka na, dahil like ka, ay gimig sila kayo ko rin so karabi na mong nang kayo ko wala pa. Mga itin na iwa daw kayo mami na matutan dito siya. Adi kaya ay siya akapot kung nang imay palit ng phone, dahil kilak pa minimo na may yung para na so at silakak sa sinabi sa magkatin ay kayo ay gimig singing ko ito dito nagdasara ko yung sasalagpig. So wala direct, sinangang ko siya. This is a verbal abuse. And the third na, emotional abuse. Nagpinag kang ko na kuha ko siya, emotional abuse na. For example, emotional abuse na natin siya ko na, ay napisa siya na napahuwi mo. Without saying anything, naman nagkahit na bida, pisa siya na lang siya na, ako subre yung pito. Kaya nga din naman, kaya nga naman din mo. Eh, subre po siya naman din mo. Dahil na, ay what pinga kamjali ba ko no ang uri ita pinga ba ina white day ba do ano kanjan hita ba ko ba what suwa nga do to ba hita then on po niya product ka ano din nga do chana ga smart din da ko hindi mo eh isa do pinga sa nga ni da ko as kaino do pinga mo nila iba ko maring no place niya to car ho ati ki ho sin ho spasan na pajari ba sana no lay ba masun nga ngi ba imong dalay di ba ini kay mo lang kami ni kay pinila ka this is the emotional abuse. And for the sexual abuse I was saying, ay masung ay di ba na minum matamda. Naglaga ay isninaw, ay ilo sila minum matamda. Ako da good das and a bad das ani kagay ko ako da. Ko da para ko matamda so si tay na kahit ko kinada wala ita na ko. So ko ba ko ba. Iko mo na so no isin do pinaw ni kay isin mi ko pa isin may pasal ko ko. Bad das. Sumara to pa siya. So ko ba siya. Pagi violence yung manung sila kay hay kada sexual abuse ay. Ay di nupa na ay sila uro ba ni may nupi ko ito ba nila anytime ay use to ay sexual relationship at anytime ay nangagay ko kaya mga dosis na ba siya. This is a sexual abuse and quick photography kay nupa na pula kay ingon kay nupi kay nam ng mga skapari ng magsuyaw ay may kesin sila siguro sa sexual abuse ko. Dahil yung patsana ko na yun sila economical abuse. Economical abuse ay sila kayo sa last ko. Economical abuse ay sila kayo na kaya sila ay nupa mana magi makhal siya magi nupi siya he si di ko wala talaga ato pa nupa na may pa ko nupa sa kakadaw ni mana kuy no masa nupi ko na masa nupi to he ato pa nupa na may pa ko mapas na kakadaw ay si nupa kakani mana ko pa masa nupa ko na sa hitay manu kakani magi kuy no mama mapa ko na may mama mapa to si di ko mapa may sa nupa kakani. This is the duty of the same Nupa. Masasipasing na talaga ay puri ba siya matang niyo. Ano Manipur kita test na capture ko na gaya ko. Ako hindi violence against si wanan si tamoy si equal boy na ako hindi pa ano pisa ano na tam siya siya. Sisa ko yung practical kinare sa umiling siya. Ako yung luhong niya ako paano piyan siya. Ako yung napitay na puloy ka siya lang. Ako yung tanananay mo di na ako ijari tayo siya na. Like sa yung word mo yung iba na nayo dito. Ay kasi naman ito nung item. Ay yung husband no, ay half of ay my body na hayo. Ay body na ay naman na yun. Ay pang TV manay. Oh, sisima. Ay wala tagsama tuwa ka. Sita nga sa yung Facebook na pahil na daw po yung dito. May mapuri ka na sagsara ka na. Sa yung may nabinsa, izabot. Magsama tsakot-tsakot to na may ano binsa. May fots ko to. Kung saan na binisisi mo na. Eh, saya kaya na asal ko. Kaya kung bulo na yung kasi ka sila na may Manipur ko yung kung may amin na yung Manipur ko. Hindi puro yung manong kung yung neto hindi ko. Kaya nabisa ng bayan.
like what? I want you to go, which other decision change? Violent against some ways of say, but what does he have in the day? A quick second business and bears no way. Then the psyche, the piece around political. All of this around the people, yes, down we are the kind of power you would take a ton of work. Even when this Canada ways another, we ways around to be a war machine. Canada, I didn't know what they want to get aging to get over the year. I wasn't to observe the Nupa to observe a side of the later when they can actually come in beside it. I think I don't want to put the 80 duty one to be with duty with Sanavida. How will any English silence in English after doing? And the gate psyche took Kadori, San Lodani, Manema Kubushi, Pizza Pitani, Elastica Komodo, King, Hogulpong and the Nine and a king Loyani, my new sack to money, Landa Samuelka, Sack to my son, Kodom Cisnari, my Mama Tokchakani, my Samuel Kato Komorani, Kowak, came with the Mayali Piron Suni, my Potavase, up to the end, when he made the boy he Louis Wofa. But 2 days was saying Mamma, the PA is gone. Aduga, soon try in the moon heister, and the Pama from a side. I just have his door. I don't know if you hold the side any more door, than I have his own big. I don't know if you mamma, I do have his door. Only sad to what I give to Miss Carolina. Like take the way to the spot in the yard. Please shoot at the salary. You mamma is other dollars. You might even like a sack to you, madam, that it's a cat done to them. So, I has been a no man can come to the domestic work to every respect of whatever. The people, I see the stick at what I did. Stupidity under the government. I give a one high, they could have. I did not transfer and show labor. Me for no responsible. You could have that they had. I know what I could have to man hiding. The Peter and the Parliament of no done what to do. Getting was a money. I myself told me before. Start to us that. What if you go in the same door or the body of the summer? So I translate the Coca Cola critical, the body of the Takashurika. When not to Maga Hamado, I go back to the Matanga Muna, I don't know Mangari. What I told me away is around. Women are sitting with Marapi. Can the Awiba, Murumba, and Matakumba, the Saka had that when you have to make that. We got Matakum Yawodo. Not a push up in the other push away. And I didn't put a little punch away. I didn't be shown Canada. I don't think that's out to her. I was not so Canada. But oh, put him to a share. Must say, I demand to say you pilot away. I demand to say you pilot away. So, when you feel missing her, there is violence here. Manipur and she high targeting. I decided it is a company had a correction to be. I think I am a correction to target the guy from Toran, the guy who was on it. The guy to marry Sunday, the guy to target highlight have to say. Domestic violence, the people want to do share. She said, with a leeway, have a semi seeing the Russian and come to